weather stations, 187 automatic rain gauges, 47 water level sensors, 2 automatic weather observing system, 2 high-frequency Doppler radar, 16 Doppler weather radars, 6 meteorological satellite facilities, 1 planetarium. We are with the Filipino people all day and night in multiple platforms so we can cascade information far and wide. Our influence in social media is getting significant, but we maintain our presence in TV, radio, and newspapers. Our work is beyond hard science. We inform people to keep them safe and their properties protected at all times. We are expanding and pumped up enough for the new wave of innovation of weather sciences as we realize our modernization plan. So muli po magandang umaga sa ating lahat and welcome to our virtual press briefer or press conference rather para sa ating binabantayang bagyo na si Tropical Depression Lani. And we are live via Google Meet and of course dun sa ating mga virtual platforms sa ating YouTube and Facebook page. And we are very honored to be joined by our key officials from DOST-PAGASA led by our administrator, Dr. Vicente Malano. And of course, our dear Undersecretary, si Dr. Renato Yusilidum Jr. And to formally begin our press conference for today, let me invite our administrator, Dr. Vicente Malano, for a short message. Okay, sir. Magandang umaga. Thank you, Dondi. Magandang umaga sa lahat. Magandang umaga kay Yusek Solidum na lagi pong sumusuporta sa atin, sa ating mga kasamahan sa Pag-asa, Deputy Director June Darida, si Dr. Kayanan, si Engineer Manresa, sa mga kasamahan sa field, Luzon, Visayas, sa Mindanao, at mga kasamahan sa trabaho, sa mga taga-media, magandang umaga sa lahat. Tayo po ay sumusubaybay sa pagkilos ng bagyong si Lani. Ito ay isang depression. Sabihin natin huwag tayong kumpiyansa dahil sabi depression lang, pero ito'y magdudulot ng malalakas na ulan. Mayroon tayong mga kakibat na warnings na pinapalabas through our different PRSDs, Northern Mindanao part, kasama na doon sa
Visayas at mayroon din dito sa may Bicol region. Gaya nga ng sabi nga natin, karamihang epekto o kadalasang epekto ng depression ay malalakas na ulan, pero hindi natin pwedeng kumpiyansahan din dahil pwede itong magdulot ng sakuna, lalong-lalo na doon sa mga mangingisda na pumapalaot at mag-iingat po tayo dahil bagyo ito, hindi ito basta-bastang low pressure area lang. Ito'y unang bagyo sa itong buwan ng Oktubre. Ang nakaraang September ay nagkaroon tayo ng 2 bagyo. At ito'y pang 12 bagyo sa loob ng isang taon, itong taon na to, 2021. Gaya ng sabi natin ay huwag tayong kumpiyansa dahil maraming mga lugar na laging umuulan na sa mga nakarang mga araw at plus itong bagyong Silani na magdudulot na sa ibang mga lugar ng malalakas na ulan. Subaybayan po natin ito. Muli, nagpapasalamat po kami sa mga kapartner natin sa media na sana po ay may parating natin sa ating mga kababayan ng maayos yung information. Sa ating mga taga-PRSD, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayong lahat. Salamat at ibabalik po natin ito kay Dundi Kunsalan. Salamat, Dundi. Thank you so much, our dear Administrator of DOST-PAGASA, si Dr. Vicente B. Malano. Ayan po. And I wish to also acknowledge the presence of our dear Secretary, ating pinakamamahal na kalihim ng Kagawaran ng Aghamat Teknolohiya, Secretary Fortunato T. de la Peña. Magandang umaga, sir. Ayan. Magandang tanghali sa inyo at sa ating mga kasama sa media. Opo. Ayan, sir. At this juncture, let me invite to give a short message our Undersecretary for Science and Technology Services, and at the same time the Undersecretary for Disaster Risk Reduction and Climate Change. Dear Undersecretary, Dr. Renato Jr. Thank you, Bernie. Magandang umaga po, Secretary de la Peña, Administrator Malano, at unang opisyalis ng PAGASA at mga kawani nito, at lalong-lalo na po sa mga kasamahan sa media. Napaka-importante uli ang katungkulan o role ng bawat isa. Ang PAGASA ay para magbigay ng mga payo sa mga darating na mga araw o oras dahil nga may paparating na namang bagyo. 100 na ang dumaan dito sa ating lugar. At nabanggit ni Dr. Malano na kahit tropical depression po, dahil hindi po minsan mabilis ang pag-usad nito, ay yung tubig na dala-dala niya ay naibubuhos minsan sa isang lugar ng napakarami. Kaya dapat paghandaan ang mga landslide at pagbaha na kadalasan, at kung mapapansin nyo, ay yun na po ang nakakamatay kaysa sa malakas na hangin. Kaya dapat pong pag-ingatan at sundan po natin, hindi lang ang direksyon ng bagyo, kundi lalong-lalo na yung dami ng ulan. Kaya ang role naman po ng ating mga kasamahan sa media ay maibigay sa ating publiko yung mga posibleng mangyari. Kaya magantabay po kayo sa mga sasabihin sa press briefing ngayon, kung ano po hindi lang ang lakas ng hangin, but most importantly, yung dami ng ulan na posibleng tumama sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. And let us keep safe always from both the ulan, bagyo, at syempre yung COVID-19 na virus. Maraming pong salamat. Thank you so much, our dear Undersecretary, si Dr. Renato Yusilidon Jr. Ayan po. At this point po ay hingan natin ng konting pahayag ang ating mahal na kalihim para sa karagdagang pang maaari nating maasahan mula sa Kagawaran ng Aghamat Teknolohiya, ng ating pinakamamahal Secretary Fortunato T. de la Peña. Isang bagay lang siguro ang babanggitin ko, tinitiyak ko sa ating mga kababayan na ang PAGASA ay 24/7, wala pong pahinga yan sa pag-monitor ng ating kalagayan sa panahon sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, at yan ay
personal kong na-experience sa mga natatanggap kong mensahe mula sa iba't ibang rehiyon, ano, sa Southern Luzon, sa Northern Luzon, sa Visayas, bukod pa yung dito sa atin. Kaya wala po silang tigil at magtiwala kayo na talagang sinusubaybay ang mabuti ng Pag-asa. Tandaan po natin na official source lang ng ating weather forecast ay ang Pag-asa. Pangalawa po, gusto ko lang banggitin na gaya na nasabi ni Yusek Solidum ay kailangang kahit na ito ay tropical depression lang ay alalahanin natin na pwedeng magdala ito ng tubig at landslide na siyang nakaka-perwisyo sa atin. Ano? Kaya siguro ang masasabi ko lang ay ingat at ingat, lalo na yung mga kasama natin, ang hanap buhay nila ay may kinalaman sa panahon, ano, yung mga lumalabas sa dagat at syempre ay hindi natin masisiguro kung ano ang mangyayari, kaya kailangan ingat at ingat. Pangalawa, yung ating mga anak po, lalo na yung mga bata pa, wag natin pababayaan na nawawala sa piling natin sa panahon ng ganitong masasamang panahon. Kailangan na nakikita natin sila parate at nang sa gayon ay alam natin kung ano ang mga nangyayari sa kanila. Ang huli lang pong masasabi ko, bagamat ang gobyerno natin ay nagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyo, nagbibigay ng iba't ibang yung mga ready to eat food at tubig, yung mga ganyan, mga gamit sa pagtulog, ay tiyakin lang natin na tayo din ay handa sa ating sarili. Kahit pa paano magtabi tayo ng mga pagkaing ready to eat, nang sa ganun kung tayo man ay mapunta sa isang lugar na malayo sa ating tahanan, ay meron tayong madudukot. Yun lang po, at maraming salamat sa mga media friends natin na walang sawang sumusubaybay sa ating kalagayan ng panahon. Thank you. Thank you so much, our dear Secretary, for tonight Development of Science and Technology. So, ayan po. At ito na yung pinakahihintay nating yugto ng ating press conference, ang ating mga updates pagdating sa bagyo, and of course, our hydrological updates. Unahin na po natin ang weather forecasting section to give us the latest updates regarding our tropical depression na binabantayan ngayon, si Tropical Depression Lani. Let us all welcome our duty forecaster and a weather specialist from the Weather Division, none other than Sir Ariel Rojas. Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. At narito po yung ating update kay Tropical Depression Lani as of the 11 a.m. Tropical Cyclone Bulletin. So naka-apat na pong landfall itong si Tropical Depression Lani. Una nga po dyan sa may Bukas Grande Island sa Socorro, Surigao del Norte kaninang 4:30 a.m. Pangalawa pong landfall sa Cagdianao sa Dinagat Islands kaninang alas 5. And yung pangatlo naman sa Liloan sa Southern Leyte sa Panaon Island kaninang alas 7:30 po ng umaga. At yung pang-apat ay sa Padre Burgo sa Southern Leyte pa rin kaninang alas 8 ng umaga. Naasahan po na dahil nadaan sa gitnang bahagi ng Visayas ang bagyo, may multiple landfalls pa pong mangyayari. Kanina po alas 10 ng umaga, yung sentro ng bagyo ay nasa coastal waters ng Maasin City sa may Southern Leyte. Palabas na po yan sa may Camotes Sea. At taglay pa rin po nitong si Lani itong maximum sustained winds na 45 kilometers per hour malapit sa gitna. Samantalang yung pagbugso naman ng hangin ay umaabot ng 55 kilometers per hour. Kumikilos po, pakanluran, hilagang kanluran ang bagyo sa bilis na 20 kilometers per hour. At makikita natin sa ating satellite animation, malawak po yung nasasakop ng kaulapan nitong bagyo. At ito pong karamihan ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao nakakaranas po ng mga pag-ulan. At ito po yung maka-experience ng mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And dahil nasa inland area na po ng ating bansa itong bagyo, nagtaas of course tayo ng signal number 1 dito po sa Surigao del Norte, Dinagat Islands, hilagang bahagi ng Agusan del Norte, Camiguin, Eastern Samar, Samar Province, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, Northern at Central parts ng Negros Oriental, ang buong Western Visayas, Northern portion po ng Palawan kasama ang Puyo at Calamian Islands, Southern portions ng mga probinsya ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon at Masbate.
Ang mga lugar pong ito ay makakaranas ng pagbugso ng hangin. Nagbaba na po tayo ng signal number 1 sa northern part ng Surigao del Sur at Agusan del Sur. At inaasahan po yung mga lugar na nabanggit ko kanina under signal number 1, may mga pagbugso ng hangin na mararanasan. Ang posibleng epekto po nito up to very light damage po sa struktura at sa vegetation. Samantalang dyan naman sa may extreme northern Luzon, dahil sa hinikilang easterly flow ng bagyo, makakaranas din po ng minsanang pagbugso, lalo po sa coastal and upland areas, maging sa eastern section ng Luzon. At ating pong paalala, bawal pong pumalaot lahat ng uri ng sasakyang pandagat sa mga lugar under signals number 1. And makakaranas po ang ibang baybaying dagat ng ating bansa ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. So mapanganib pong pumalaot para sa maliliit na sasakyang pandagat. And para naman po sa mga pag-ulan, dahil mas tulad po ng na-emphasize kanina ni Yusek Solidum, ni Administrator Malano at ni Secretary de la Peña, yung pag-ulan po ang mas kailangan paghandaan. Makakaranas po in the next 24 hours hanggang bukas po ng umaga ng katamtaman hanggang sa malalakas at minsan ay matinding pag-ulan ang buong Visayas, ang Mimaropa, Albay, Sorsogon, Masbate at Dinagat Islands. Meron din po aasahan na mahihina hanggang sa katamtaman at minsan ay malakas na pag-ulan sa Calabarzon at sa remaining parts ng Bicol Region at sa Mindanao. Ang ating pong paalala, yung mga nakatira po sa mga low-lying area sa tabing ilog, tabing sapa at sa mga bulubunduking lugar ay pinag-iingat at pinaghahanda laban sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Kung kinakailangan po sumunod of course sa evacuation orders ng kanilang LGUs. At din pong paalala, kung minsan po mas malakas ang buhos ng ulan dun sa bulubunduking lugar. So kahit hindi maulan sa inyong lugar, sa lowlands, ay posible po na umakaw po ang ilog dahil bababa yung binagsak na ulan doon sa kabundukan patungo sa kapatagan. Tingnan natin ang magiging pagkilos ng bagyo in the next 3 days. Makikita natin sa ating forecast track. In the next 24 hours, generally, pakanluran, hilagang kanluran ang magiging pagkilos nitong si Lani. Patawirin niya po itong gitnang bahagi ng Visayas. Hanggang bukas po yan, hanggang mamayang gabi or bukas ng umaga. Saka po siya lalabas sa Sulusi at daanan ang Cuyo Archipelago. And posible po ang susunod ng landfall dyan sa Northern Palawan at sa Calamian Islands bago lumabas ng West Philippine Sea. Of course, dahil yung Visayas po, maraming isla, nag-expect tayo ng multiple landfalls apart from the final landfall perhaps sa may bahagi ng Palawan. And in 48 hours ay nasa labas na po ng West Philippine Sea itong si Bagyong Lani. And mapapansin natin, and next 48 hours habang binabaybay ang gitnang bahagi ng ating bansa, mananatili po sa tropical depression category ang bagyo, pero posible po ang slight intensification paglabas nito sa Sulusi or sa West Philippine Sea. Pag nasa gitna na po ng West Philippine Sea ay talagang lalakas na bilang tropical storm by Wednesday early morning itong si Lani. And by Thursday morning ay nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility itong bagyo. Nasa gitna po yan ng West Philippine Sea. Ang atin po lang pong paalala, magbabago pa po ang pagkilos at paggalaw at lakas nitong bagyo, especially tropical depression siya. No? Compared sa ibang bagyo, mas mahirap pong i-track ang tropical depression dahil nga mahinang sistema ito. And manatili sana po nakaantabay para sa nilalabas na updates ng Pag-asa. Every 3 hours po tayo naglalabas ng tropical cyclone bulletin. So, susunod po ay mamayang alas 2 ng hapon. At yung ating mga kababayan po sana makipag-ugnayan sa kanilang local DRM offices. Samantalang susunod naman po nating briefing ay mamayang alas 5:30. Gamitin lamang po yung hashtag LaniPH, double N po, tapos IE. And then nagpo-post po yung ating regional offices, especially sa Southern Luzon, Visayas and Mindanao offices ng Pag-asa sa ating social media accounts, lalo po ng heavy rainfall warning para po makabanta yung ating mga kababayan at makapaghanda laban sa mga banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Yun lamang po at maraming salamat. All right, thank you so much. Thank you so much, Sir Ariel Rojas, our duty forecaster and weather specialist from the Weather Division regarding sa pinaka-latest na updates ng ating bagyong si Lani. Yeah. So dumako naman po tayo ngayon sa mga hydrological updates ng ating mga dam statuses at mga iba pang impormasyon.
ibigay sa atin ng ating duty hydrologist and also weather specialist, this time from the Hydromet Division. Let us all welcome Ms. Oyi Pabunay. Okay, so thank you very much, Bernard. So, naririnig po ako? Okay, so let me just share with you my screen. Thank you very much. So, okay na po? Nakikita naman po, no? Yes, ma'am. Okay, so good morning again. So good morning po sa lahat po ng ating mga big shots na nandito. Of course, yung ating pong putihing Secretary ng DOST, si Yusek Solidum, ang ating Undersecretary for DRR, and of course, yung pong ating si Administrator Malano and as yung ating Deputy Administrators, si Dr. Kayanan and Dr. June Dalida. And of course, our colleagues here who are here with us today, our friends from the media. So magandang umaga po sa inyong lahat. So just to give you an updates, hydrological updates kung ano na po yung estado ng ating pong mga major river basins at monitored dams dito po sa buong Pilipinas. So very familiar po kayo dito sa figure na ito. So ito po, no, ang ating pong mga dams ay napapaloob po doon sa ating tinatawag na mga major river basins. So sila po yung isa sa factor kung bakit po nababawasan po yung mga discharges na napupunta po dito po sa ating mga kailugan because they also have itong malalaki pong dams na ito ay meron po sila yung tinatawag nating mga flood control components which nagpa-function po yan kung hindi pa po ganun, hindi pa po nare-reach yung tinatawag nating normal high water level. Okay? So dahil po na-mention kanina ng ating pong duty forecaster, nakaakibat po nitong depression na Lani, no? So wag po natin siyang iismulin, wag po natin siyang i-underestimate because tropical depression could also bring considerable rains dito po sa mga areas na pwede po niyang daanan. Kaya po ang Hydromet Division at maging yung mga river centers natin, although yung river centers natin, ano po, they issued the hydrological forecast kung saan lahat po ng mga river elevation at the moment ay nasa below its alert level. Pero hindi po yan nangangahulugan na sila po ay kampante. So they are on a monitoring phase. Dahil anytime po, pwede pong maapektuhan ng mga pagbugso ng ulan. Ito pong ating mga major river basins na ito. Particularly yung mga localized thunderstorm. So pwede pong maapektuhan ang ating mga ilog. Kaya they are on a monitoring phase. And we have also issued general flood advisories for these regions for A, 4B, Region 5, 6, 7, and 8, and 13 dahil ito po yung dinaanan or expected na makakaranas po nung sinasabi po natin na mga impacts po ng malalakas na pag-ulan dito po na as TD Lani traverses the landmass of the Philippines. So sabi nga po ni Yusek Solidum kanina, no, hindi lamang po tayo maging aware sa lakas ng hangin but also on the intensity ng mga pag-ulan na to. So iba ang ulan po kasi ay very variable po siya in time and space. So pwede pong umuulan sa taas, hindi umuulan sa baba. Kaya po we have issued yung mga waterways na nakapaloob po dito sa mga regions na to ay mag-ingat po kayo dahil meron pong banta na pwede pong tumaas ang inyong mga ilog kahit po wala pong ulan on the lower or on the downstream portion. Pag may pag-ulan po dito po sa mga upstream portion ng mga ilog within this region, pwede pong mabaha yung dun sa lower areas. Okay, so ito po yung ating updates pagdating po sa lagay ng ating mga reservoirs. So as of 6 a.m. po lahat po ng mga elevation na ito no po. So yung Angat po, it's at 199.05. May pagtaas po siya na 0.1 elevation from yesterday's elevation. So meron pa po siyang around 10.95 meters, roughly 11 meters to reach the 210 meters normal high water level. So for Ipo, it's 99.76
So, meron po siyang 1.25 meters na lamang po to reach the 101 elevation na normal high water. La Mesa is may pagtaas po siya ng 0.05 from yesterday's 78.94, 78.99 po siya ngayon. Kaninang umaga, so around 1.16 meters shy away from its overflow elevation of 80.15. Ang Ambuklaw po ay nasa 751.31. So meron na lamang po siyang 0.69 meters from its normal high water, while Binga has 573.96. May pagtaas siyang 0.53 meters from yesterday's elevation. So it has around 1 meter. 1 meter elevation, 1 meter po away from its normal high water. So ang San Roque naman po, which is downstream of these two dams here, so nasa 268.87 po siya. So meron po siyang pagtaas na 0.11 from yesterday's elevation. So it has around 11 meters away from its normal high water of 280 meters. So ang Pantabangan naman po ay nasa 202.07, may 0.12 siyang pagtaas within the 24-hour period. So it's still 16.43 meters away from its 218.5 meter normal high water. While Magat is 187.12, meron po siyang pagtaas na 0.43 rather. So around 6 meters away from its 193 normal high water level, while ang Kalirayan naman po ay nasa 287.87. May pagtaas po siyang 1 meter from yesterday's elevation. So kung titignan po natin, ito po yung naging mga impacts po ng ating mga dams, ng ating mga reservoirs pagdating po dun sa nangyari na pagbagyo nung September. So pinakita ko lamang po ito kasi para mas maganda po yung graph, para makita niyo yung trend. So at its elevation of 199.05 meters na elevation po kanina, so it will reach for Angat Dam, it will need at least 400 millimeters of pag-ulan. Ito po ay event rainfall. Kung si Lani po ay magdudulot ng 400 millimeters na pag-ulan within this period, na habang nandito po siya sa Pilipinas, so pwede po niyang ma-reach yung 210 meters na normal high water level. So for San Roque, so ito po nasa 268.87 meters. So it will reach, it will need at least 350 to 400 millimeters of rainfall. Ito po please bear in mind considering na ito po ay wala pong release ang Binga Dam. So kung meron pong pagpapakawala ng tubig ang Binga Dam, so medyo mababawasan po itong 350 to 400 millimeters. So ito po ang contention po dito, ang consideration po dito is wala pong pagre-release na magaganap doon po sa Binga Dam. So at 268.87, it will require at least 350 to 400 millimeters of rainfall, event rainfall. So sa Pantabangan naman po at 202.07, it will need at least 200 to 250 millimeters ng pag-ulan para po ma-reach yung kanyang 218.50 meters na normal high water. So pag ang Magat Dam naman po, so ito po yung naging impact nung nagkaroon po ng bagyong Kiko at Julina. So at 187.12, so it will require na lang po 40 to 50 millimeters na pag-ulan to reach its normal high water elevation na 193 meters. So medyo maliit po kasi ito po kasing characteristic ng Magat Dam. It's a very sensitive na reservoir, na watershed. So medyo malaki po yung kanyang watershed area, pero po yung kanyang reservoir elevation ay maliit as compared po doon sa doon sa kanya pong buong watershed. Kaya po ito maliit na lamang po yung kanyang required na pag-ulan para po ma-reach yung 193 meters na elevation niya. Okay, and with that, marami pong salamat sa inyo pong pakikinig. So if you still have other questions, pwede po kayong mag-email. You can browse our social media accounts na nandun po lahat ng sinasabi namin with regards to pagbaha and dam status po. So maraming salamat po. So I'll turn you over back to our friends here from PIU, Kay Bernard po. Thank you so much. All right, thank you so much, Ma'am Oyi, our duty hydrologist and
from the Hydromet Division, si Ms. Rosalie Pagulayan para sa ating hydrological updates po. Okay? Yeah. So let me just go through the attendance of some of our friends from the media and other stakeholders. By the way, we are also being broadcasted or viewed sa Facebook page ng DOST-PAGASA. Gayon din po sa ating YouTube channel. Okay? And sa tulong na rin ng Office of Civil Defense sa Public Information Office ay naka live streaming din po tayo sa kanilang web page. Care of our friend Sir Mark Timbal ng Office of Civil Defense. Magandang umaga po sa kanilang lahat yan. So let me just go through our friends here. I wish to acknowledge ang ating mga kaibigan sa media, particularly si Sir Alan Gatos of GMA Super Radio DCWB, si si Ma'am Bell Surara ng Eagle Broadcasting is also joining us right now. Okay. We are also being joined by kaya nabanggit ko kanina from the Office of Civil Defense, si Ma'am Iasha. Po. And of course, marami pa pong iba. The list is very long. Ayan. And we are very glad na kayo ay nakasama namin ngayong umaga. No? Of course, we are also being joined by our local DRM officers or local DRM office, particularly sa Quezon Bukidnon. Okay, magandang umaga po sa kanila. And of course, our colleagues and chiefs and OICs of the various PAGASA regional services divisions from North Luzon, NCR, South Luzon, si Nancy Lance ay nandito po ngayon. And of course, Sir Al Kiblat of the Visayas PRSD and Sir Anthony Lucero of the Mindanao PRSD. So magandang umaga po sa kanilang lahat and hope you're doing well. Keep safe po habang medyo dumadang po sa atin ngayon yung bagyong si Lani. Ayan po. I'll just go through it to sa ating mga list of participants ngayon, maya-maya. Perhaps we can now go directly dun sa ating question and answer portion. So I can now open the floor for any comments or queries that you may have. Kindly raise your hands by clicking the raise hand button here to be acknowledged, or pwede rin po niyong i-type sa ating chat box just in case na meron po kayong gustong sabihin, and we will gladly read it for you. Okay, so Miss Jessetrina Inano, magandang umaga po ma'am, go ahead. Hello, magandang umaga po. Maraming salamat po for today's briefing. This is Gisette Enano po mula sa Philippine Daily Inquirer. Yung question ko po is for Sir Ariel. Sir, kamusta po ang weather outlook natin for Metro Manila given po itong si Tropical Depression Lani? And looking at forecast track, sir, pwede siyang lumakas in the next few days. Will this have any impact po sa Philippine landmass? Salamat po. Thank you. Let me just show again the presentation. So ito yung forecast track natin in the next 48 hours. Mag-i-intensify po si Lani pag nasa West Philippine Sea na siya. Since sa gitna siya ng karagatan na, we are not expecting any significant impact ng paglakas ng hangin nito sa Philippine landmass. So ang masasabi lang po natin ay meron pa ring aasahang mga pag-ulan by Wednesday sa western section ng Southern Luzon, including Metro Manila. And from today until Wednesday, possibly hanggang Thursday, maulap pa rin po yung kalangitan ng Metro Manila and may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Okay po, thank you so much for that, Sir Ariel, and of course, kay Ma'am Jesset ng PDI, Philippine Daily Inquirer. Si Ma'am Bell, I think, is raising her hands. Ma'am Bell, go ahead, from EBC.
medyo naka-off lang po yung mic nila. I-check. Ayan. Good lunch po sa ating lahat. Thank you for the information po about sa Baguio. Ang tanong ko po kay Sir Uriel, since po ito po ay mararanasan po ng ating pong publiko hanggang Thursday po, yung mga naka-ulan na binabanggit po ninyo, ang tanong ko po, yung pong naka ulan na yan, malakas po ba ang dalang ulan ng ating pong bagyo? Salamat po. Thank you po, Miss Bell. Yes po, doon po sa dadaanan ng bagyo sa may central part ng ating bansa, so Visayas, northern part ng Mindanao, and Mimaropa, sila po yung makakaranas ng katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. Yung nabanggit ko po kanina na malakanakang pag-ulan dito po sa may bahagi ng Metro Manila and Calabarzon. Pero rin mismo sa may dadaanan ng malapit ng sentro ng bagyo, bagamat nakita natin sa ating satellite animation kanina, medyo hindi ganun kapal yung kaulapan ng bagyo, marami pong umuusbong na thunderstorms sa kanyang palibot at malawak po yung area na pwedeng bagsakan ng mga katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. So ang areas of concern po natin na kailangan maghanda at magbantay sa threats ng landslide at ng pagbaha ay Visayas, Southern Luzon, kasama po dyan yung Bicol at Mimaropa, and northern parts ng Mindanao. Thank you po. Thank you po, Sir Ariel and Ma'am Bell, for the question. Okay po. So we are still open for your questions, queries, and perhaps some sharings kung meron po. Ayan. Kindly raise your hands lang po and we will acknowledge, or you may type in dito sa ating chat box to be read live by yours truly. Ayan. So meron pong question from the Pampanga River Flood Forecasting and Warning Center, led by Sir Hilton Hernando. So the question goes, what would be the expected effects of Lani over Central Luzon, and when is it expected, if there's an effect? So yun po yung question. Perhaps from Sir Ariel or... Yes, base po sa ating forecast track, and yung forecast track po yung dadaan ng sentro ng bagyo. Pero hihila po kasi si Lani ng hangin mula sa silangan. So ang area of concern po natin for Central Luzon ay yung Aurora, kasi since nasa windward side siya ng Sierra Madre, doon po posibleng makaranas ng mga pag-ulan. Sa other side po ng Sierra Madre, sa Central Luzon, possible po na pasilip-silip po yung araw. So hindi po significant yung effect or pag-ulan na mararanasan doon dulot po ni Lani. So again po, sa may bahagi ng Aurora po yung makakaranas ng mga pag-ulan. Okay po, thank you so much Sir Ariel for the answer. Yeah. So the floor is still open for your questions. Yeah. Si Ma'am Bell po may follow-up question po, I think. Follow-up lang, Sir Ariel. Opo. Since sa Aurora po ay yung po mararanasan natin yung pag-ulan, yun naman pong dala ng hangin nun. Gaano po kalakas, gaano po kayo? Thank you po. Yung pararanasan pong epekto ng bagyo sa Aurora, actually indirect effect po iyon. So hindi po siya direct dahil dun sa bagyo. So we are expecting not so much winds sa may Aurora area, yung pag-ulan lang po dahil nga hihila po ng hangin from the east itong bagyo, yung may dala po siyang mga kaulapan, pag tumama po sa bundok usually bumabagsak, kaya po makakaroon ng mga pag-ulan sa Aurora. Thank you po. Sir Bernard, meron ng question kay Ma'am Oyi. Sige na po. Ma'am Oyi, ano lang po, hindi ko masyado pong nakuha po yung kapag ka na-reach po yung level po, yung sa mga dam po na binanggit niyo po kanina, hindi ko po masyadong narinig po yung sa level na mga drum na 210, ano po bang dam yan? May binanggit po kayo kanina eh. Hindi ko masyadong rinigan po. Pwede pong pakita po. Yes po. Ang tawag po doon yung normal high water level. Opo. Normal high water level. Opo. So yun po yung kinoconsider na pwede siyang magbukas, mag-open. So depende po yun sa inflow na papasok po doon sa ating mga reservoirs. Pero sa kasalukuyan po lahat ng dam nasa normal water level, tama po ba? Yes po. Opo. So far, ngayon po. So far. Opo. Hanggang ano na po yan? Kasi in-expect natin yung
malakanakang pag-ulan ng Thursday, magdudulot ng mga syempre may mga ulan po yan. So wala po tayong nakikita na o meron po ba tayong nakikita na posibleng pagtaas sa level po ng ating water dam? So there could be, kung mayroon po, gaya po dito sa yung nasabi po ni Sir Ariel, meron po mga pag-ulan, meron mga localized thunderstorms that could happen within the watershed. So pwede pong magkaroon ng slight na pagtaas po ng ating mga elevation sa dams. So, di pa po na-mention ko kanina, meron po akong binigay na amount ng rainfall. So that will be the more or less ganung rainfall. Within, kung ito pong event na to ay makakapagbigay po ng ganon kalaking pag-ulan, like say for Pantabangan, if PD Lani could give around 200 to 250 millimeters na pag-ulan, so pwede po niyang ma-reach yung nasabi ko po na normal high water na 218.50. So that could also trigger yung pagbubukas po ng ating mga dams. So yun po, iba-iba po yung base po kasi yun sa iba-iba po kasi yung carrying capacity ng ating mga reservoirs, yung kanyang physical characteristic, yung kanyang structural characteristic ay magkakaiba. Kaya magkakaiba rin po yung mga maximum or mga rainfalls na pwede pong makapagpataas ng kanilang mga respective elevations into its, para ma-reach po yung tinatawag na normal high water level or yung kanyang spilling elevation. So iba-iba po yun. So depende po ito sa mga dams. Although ang masasabi ko na po na medyo sensitive at this point ay ito pong Magat Dam. Magat Dam? Yes po, kasi po malaki po yung kanyang watershed pero maliit po yung kanyang reservoir. Yung kanyang pinaka-catchment area yung dam mismo ay medyo maliit po siya if we are going to compare it with dun sa kanya pong watershed area. Pero malaki yung kanyang watershed, maliit lamang yung kanyang reserva, tama, Ma'am? Yes po, Ma'am. Kaya po, sabi ko nga po dun sa presentation, is it will require na lang po 40 to 50 millimeters na pag-ulan para po ma-reach yung 193. Sige, para ma-reach po 40 to 50 millimeters, sana na pag-ulan po. Yes po, opo. Ma'am, I can share this presentation with you para po mag-grasp nyo yung ibig ko pong sabihin. The graph itself, pwede nyo na pong maintindihan po ito. Simple lang po ito. I will share it with you, ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Okay po, opo. Thank you, Sir Bernard. Okay. Okay po, thank you so much to Ma'am Oyi and of course our partner from EBC, si Ma'am Bel Sorara. Ayan. So bago ko po siguro makaligtaan, I wish to acknowledge also the presence of our deputy administrators, ang ating magigiting kasamahan sa PAGASA, na sina Dr. Landrico Dalida Jr., si Doc June. Ayan. Also joining us is Dr. Esperanza Ocayanan. Magandang umaga po, ma'am. And of course, our OIC of the Office of the Deputy Administrator for Administration and Engineering Services, si Engineer Edwin Manresa. Ayan. So, magandang umaga po sa kanilang lahat. Ayan. The floor is still open for any questions or messages that you may have. So, maybe we can entertain a couple of more questions before we wrap up. Ayan po. So, by the way, live din po tayo sa YouTube and Facebook. So, siguro I can go through the Facebook page maya-maya. Baka may na-post po na questions. But for the meantime, we're still waiting for the questions that you may have dito sa ating Google Meet meeting room. Okay. So the floor is still open. Sir Bernard, pwede akong makakuha lang ng update tungkol sa natin, radar, Doppler? Sige po. Sino po kayang makapag-share sa atin ng updates regarding sa ating radar? Bali, ano pong updates pala yun, Ma'am Ber, kung sakali? Yung pong mga medyo,
kung meron na pong improvement po, at saka po kung may nadagdag po, at saka po saan pong mga lugar. Thank you po. Okay, sige po. Perhaps we can call Engineer Edwin Manresa for the updates. Kamusta na po yung Okay. ating mga Yan. Right now, good morning pala sa lahat. Right now, we have 15 radars, and some of them are under repair, and but majority are operational. And we are expecting 3 radars, which is now under construction pa, and that is in Agno and Lawang and Kataingan, Masbate. Hopefully by next year mag-ano na yung installation ng radars natin. Okay po, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you so much. Thank you, Sir Edwin, Engineer Manresa, for the updates. Yan. Siya po yung ating tumatayong officer in charge as a Deputy Administrator for the Admin and Engineering Services. Hawak po niya yung mga radars ng ating ahensya. Ayan po. Okay. So I also wish to acknowledge yung ating mga colleagues from different offices, no? From the central office ng PAGASA, tsaka yung ating mga field offices all throughout the country. So thank you for joining us on this press conference ngayong tanghali. Yan. So we are also being joined sa FB Live ng ating mga kaibigan, sina Junji Balangquit, watching from LGU of Pambuhan, Northern Samar. So keep safe po sa kanilang lahat dyan. Ano? Alam ko medyo mabagyo po yung ating panahon sa mga oras na ito, no? Dyan sa inyong siguro wala na tayong nakaligtaan. No? Sana po yung... Ayan, by the way, si Ma'am Sian Narvades is also joining us dito sa ating Google Meet. Yan po, magandang tanghali po sa ating lahat. And siguro we can call on for the last question before we wrap up. So calling for the last question. Kung may mga katanungan pa po sila, we can now raise our hands or i-message po dito sa ating chat box para mabigyan linaw po yung ating mga katanungan. Okay. Ayan. So, by the way, kung may mga kailangan po kayong karagdagang impormasyon, no? Maaari nyo rin pong magbisita ang aming website. Napakaraming impormasyon po na makukuha regarding sa ating binabantayang bagyo at sa mga bagay-bagay tungkol sa ating mga produkto at serbisyo dito sa ating ahensya, DOST-PAGASA. Lagi pong ugaling mantabay sa anumang mga updates na ating ipapalabas sa YouTube, tsaka dito sa ating FB or Facebook page. Yan po. So, hearing no more closing of our press conference for today, and to give us a short message, siguro ay we can now call Dr. June Dalida, Dr. Landrico June Dalida for some messages bago tayo magtapos. June, sir. Yes, salamat Dindo. Muli, magandang hapon sa ating lahat. Lalong-lalo na sa ating pinakamamahal na DOST Secretary, Dr. Professor Fortunato de la Peña, ang ating pumasipag na USEC ng DOST rin, si Dr. Rene Solidum, at of course ang ating administrator and PAGASA officials.
Magandang hapon sa ating lahat, lalo na sa ating mga media friends. Salamat at lagi kayo nakaantabay sa amin at kapag ganito may mahalagang press con ay nandiriyan po kayo para magbigay din po ng mag-relay ng ating mga ating update ng Pag-asa weather forecast. So, ang weather division ay 24/7 na nakaantabay at magmamonitor sa bagyong Lani. At of course, ang ating mga storm chasers na members ng na halos karamihan ay mga members, yung mga CMO field station ay nakaatambay rin po, no? Lalo na ang Pag-asa. Ang Visayas, PRSDs led by Engineer Alkiplat, ngayon ay busy sila lahat, no? Although may mga konti kila Anthony, dyan banda sa may Mindanao, may konting mga dyan, no? Tinatamaan din, at saka sa may bandang Southern Luzon. Lalo-lalo na po, no, yung ating mga local government units ay handa po ang mga members ng storm chasers sa ating mga probinsya kung saan tatama itong bagyo, no? So, maghanda po, lalo na itong ang sinasabi nila, baka magkaroon ng other landfall dyan sa bandang Palawan. So, ang mga local government units po natin dapat ay nakaantabay na for possible evacuation. And of course, ang storm chaser din po ay after this, sana nga ay hindi maging malala ang epekto nitong bagyo, ay nagsasagawa rin po sila ng pagtulong para sa validation and of course yung atin pong damage evaluation through the help of the local Office of Civil Defense and of course ang ating mga local government units. So again, maraming salamat at ito pong press ko na ito ay talaga po sa ating mga friends from media, lalong-lalo na si Annabel, nasipag nito si Annabel. Minsan hirap ng sagot Anyway, ang ating mga media friends din ay nakikinig rin din, lalo na sa mga Facebook, sa mga Twitter natin. No? So hopefully yung ating mga question and answer ay makakatulong din po na masagot ang kanila siguro, may mga question din na nasagot na rin dahil sa question and answer natin. Maraming salamat. Again, mag-ingat po tayo at makinig pa rin po tayo sa update ng Pag-asa sa bagyong Lani. Magandang umaga po, hapon sa ating lahat. Okay po, maraming pong salamat our Deputy Administrator for Operations and Services, si Dr. June Alita. So siguro nating we can now call this a day. So mag-ingat po tayo. Also thank you for our colleagues sa ating mga Deputy Administrator, kay Dr. June, SP, Sir Edwin, administrators, salamat po sa ating division. Ingat. Salamat po, Magandang umaga po. Salamat, Ariel. Salamat po. And of course, sa ating partners, Si Oyi, thank you rin, Oyi. Salamat din, sir. Keep safe po kayong lahat. Ingat po. Safe po sa lahat. Ingat po. Ayan. Ingat. And of course, sa ating mga kaibigan sa Office of Civil Defense, sa Public Affairs, kina Sir Martin Bal. And of course, sa aking mga kasamahan sa Public Information Unit, sina Ma'am Lani, Ma'am Sel, sina Marvin. Salamat sa Diyos. At salamat po sa lahat, no? And magantabay po tayo lagi sa mga anunsyo ng ating ahensya, DOST-PAGASA. So muli po, magandang tanghali and ingat po tayo lagi.